Okay, it's time for our UK Usapang Kalusugan Tip of the Week from 091-8385-0367. From Beth Borja, narinig ko po na masustansya ang saluyot. Bakit po wala masyadong nagpupush ng saluyot dito? Ano po ang health benefits nito sa atin? Saluyot is Ilocano at saka mayaman po sa vitamina yan at minerals na generally nagpo-promote ng ating good health and well-being. Okay po ba itong pang-cleansing? Maraming vitamin A yan, good for eyesight, contains vitamin E and other antioxidants. It is said to prevent wrinkles and promote yung youthful-looking skin. Used to treat inflammation and pain such as arthritis, headache, stomachache, and others. Mayaman sa fiber, helps to control blood pressure, diabetes, and prevents heart disease. Saluyot juice is good for fatty liver, beer belly digestion, and colon cleansing. Ito ang paggawa ng saluyot juice. Isang cup ng fresh saluyot leaves, isang cup o tasa ng tubig, 3 pirasong kalamansi at 1 tablespoonful of honey. Procedure: ilagay yung saluyot leaves sa isang blender, ibuhos doon yung tubig, parang 1-to-1 ang ratio niyan ng leaves at saka ng tubig. Squeeze kalamansi into the mixture and add and pour in honey. Tapos i-pulse blend until smooth consistency ay natamo. No, gumamit kayo ng straw sa pag-inom ng saluyot juice. 1 cup a day for 2 weeks. Tsaka napakagaling din yan for constipation. Kung hindi regular ang inyong pagdumi, pwede niyong gamitin ang saluyot at matutulungan kayo ng dumuming mas madali. Sapagkat madulas. Okay, from 0938-030-4074 from June Edep from Palawan. Magandang tanghali po, Doc. Ano po ang magandang gamot sa sakit ng ulo? Kakaiba po kasi ang nararamdaman ko. Salamat po. Kanya lang hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng kakaiba. Kung masakit ang ulo mo, baby, it's a question. Saan sa ulo mo ang sumasakit? Batok? Dito sa marapit sa temple? O dito sa bandang mata? O dito sa likod ng ulo? Likod ng ulo, usually baka high blood pressure. Okay? And then you need to drink a lot of water so that you can get dehydrated para bumaba ang pressure mo. O kaya, kung dito naman saan pa yun? Temple. Sa temples mo, baka yun naman ang tinatawag na migraine. Pero kung minsan yung migraine, isang bahagi lang ng ulo mo, hindi sa dalawa. So, dyan, meron na maraming remedyo dyan, di ba, Dok? Yeah. Yun lang, ito, pindutin mo ito. Yeah. That's for pain. Itong dito ng iyong Huko. pindutin mo. Call it huko. And if you itong kaliwang kamay, and if you do that for maybe about 5 minutes, makikita mo, maiibsan ang sakit ng ulo mo. Di ba? O kaya baka naman masakit ang ulo mo dahil hydration, baka ano lang maraming siya. stress. Marami kang inaalala. Marami kang ay wala tayong magagawa doon. Alam mo, you have to learn how to live with stress. And you have to learn how not to let stress take over your life. Kung hindi, kawawa ka naman. Mahirapan ka. Doc, you want to say That's right. Oo. Most of the time kasi, nag-headache nga tayo because of dehydration. Madami especially now, napakainit ngayon, no? So, kinakailangan talaga every hour kung po pwede. And then, pag inom, lagi ko sinasabi sa pasyente ko, i-mix mo sa saliva. Kasi most of the time, basta laklak lang tayo pag inom ng tubig. So, mas maganda, ihalo mo siya sa saliva mo para maganda yung distribution ng fluids natin. Kasi pag ganon, hindi ka madaling umiihi ka agad pag ininom mo na ganon. And then mararamdaman mo, mas hindi nagdadry yung lips mo. Oo. So after that, natutulog ka ba na maayos? Kasi baka kulang din sa tulog. Oo. Kasi pag lagi kang puyat, sasakit talaga ang ulo mo And then try to check ano ba yung mga kinakain mo. Kasi meron din mga food na, yun nga sabi natin, may food intolerance, no? Na pwede nakaka-trigger ng headaches mo. So, pansinin mo ano yung mga kinakain mo para may food diary ka. And then, alin na nag-trigger, mapifigure out niya malalaman niya alin yung kaka-trigger. So, yun yung mga pwede nating observe. Saka, yung mga, kasi, food seasoning, yung additives. Isa pa rin yun, irritant siya, neurotoxic. Oo, yung mga betchin, neurotoxic. So, nagkakos ng headaches. Pero maganda kung halimbawa, why don't you do brisk walking? Para magkaroon siya ng better circulation. No? Kasi, or take some
chili powder or Oo. chili powder para yung circulation Circulation. mo bumilis ang daloy ng dugo. Kasi maaaring ding halimbawa kulang oxygen umakit sa taas. No? Kaya the Sedentary blood, lifestyle niya. di ba? The blood carries the oxygen, di ba? Okay, 0907-248-8466. Morning, Doc. Ano po ang cause ng goiter at ano ang tamang kainin para dito? Alam po ninyo, ang unang sabihin natin, dalawang klase po ang sakit sa goiter eh. Yes. Hypo and hyper. Ibig sabihin, yung hypo, sobra ka. Hypo. Kulang ka sa iodine. At yung hyper, sobra ka sa iodine. So normally, ang nagiging problema sa goiter, although it is possible to have excessive iodine, titingnan mo sa diet mo kung ano nangyayari. But many times, the greater percentage is kulang ka sa iodine. So that's the question that you have to take a look at para tingnan mo. Ngayon, kung ang iodine mo ay kulang, napakadaming remedyo. Alam mo, maging mayaman ka lang sa pagkain ng pako. Alam po ninyo, yun ang gulay na nanggagaling sa dagat. Napakayaman noon sa iodine. Kanya kung kulang ka ng iodine, Seaweed. kumain ka ng pako. Lato. Pako. And tsaka yung lato yung galing sa dagat. Yes. Yung pako kasi galing sa mga ilog yun eh. Yeah. And sometimes yung lato has more iodine than pako. But yung mga vegetables from the sea, yun ay magandang inumin. Ngayon, kung kulang ka naman or sobra ka naman sa iodine, tingnan mo sa diet mo kung bakit. Ano ba kinakain mo? Kasi hindi naman normally occurring yung iodine na yan. Except perhaps in salt. In sea salt, you can have, especially sea salt, you would have an adequate supply, but it usually is not so much as to cause hyperthyroidism. But I think, what would you recommend if the examination shows na hyperthyroidism? Kasi pag hyperthyroidism, namamaga eh. Di ba? Namamaga ba ang thyroid mo? Yung dito mo? What would you want to say to that? Mas maganda po na talagang i-check muna kung hyper talaga siya, and then have a blood thyroid panel, and then consult an endocrinologist for that. Kasi kinakailangan well-guided, kasi may time na nag-hyper, tas biglang hypo naman. So, kinakailangan ma-regulate Babalanse ng slowly, wag biglaan. Opo. Kaya yung T3, T4 tests ng iyong thyroid eh. Yes. It's a blood test that's called T3 at T4 para malaman mo kung hypo o hyper ka. Yes. O normal yung iyong thyroid. Values, But your thyroid is a very important master gland. Yes. That's why that it function properly. It ay commands napakahalaga. everything. Metabolism. Opo. Lahat, oo. Lahat Yan ng ang ano. yung ating Siya ang metabolism, command. command, no? Okay, 0955-410-4351. Nagpa-check up ako, Doc. Anong sabi? Mataas daw ang estrogen ko. Ano po ang ibig sabihin nito? Usually kasi po ngayon tumataas ng estrogen natin kasi nga maraming pollutants, marami tayong na-encounter, especially sa mga nilalagay ng mga babae sa katawan, mga cosmetics. Or diet. These are, yes, and also the diet. So napakarami na ngayon na estrogenic dominance na nangyayari. Hindi lang estrogen, but estrogen-like substances. Opo. Like tofu. Yes. Tofu has got a lot of estrogen-like substances. In tofu, galing sa soybeans yan talaga. So what is estrogen? That's what's called the female hormone. Female hormone. Siya yung Diba? nagpapaganda. Nagbibigay ng kurba, enlarges your breast, and all the other things. So it's very important. Pag nag-out of whack ang estrogen, for a woman, you have a problem. Sa lalaki, pwede rin mag-out of whack ang estrogen. Ang mangyayari naman, he will develop female Nagkakaroon ng characteristics. breast. Lalaki ang dibdib niya, Gynecomastia. akala mo babae. And he will then begin to move in a somewhat feminine manner. Ganun talaga Yes, yon. So, opo. mahalaga yan. But for women, it is also good because if your estrogen is high, the chances of developing tumors in your breast or in your Ovary. in your Reproductive organs can be be affected. elevated because excessive estrogen has been proven to be carcinogenic.
And then Diba? what we do po in the clinic is to give progesterone parang to counter-effect the effect of the estrogen. Ang binibigay progesterone, progesterone. para bumaba at mabalanse. Kasi di ba yung basic hormones mong yan eh. Testosterone, estrogen, progesterone, and the other two. One of the biggest culprit is estrogen. God created estrogen for female, also partly for male. But that estrogen is to bring about the women characteristic or whatever is the women's need. Yeah. However, it's toxic. Kaya sinasabi ni Brother Mon, no, it will cause some kind of cause of cancer sa mga women's problem. Now, estrogen is being filtered by the liver. Kaya ang liver And may converted. liver, mayroon siyang dalawang lobe. Detoxified. Dalawang lobe, no? From estradiol to estrone to estriol. Estriol. No, dalawang lobe 'yon. Dalawang process 'yon. Pag isang process ay okay, pangalawang process ay mahina, ganun din mangyari, toxic din lalabas. Kaya sinasabi natin na breast cancer or yung ano ito? Vaginal kaya estrogen, endometriosis, they are all estrogen disease. Again, estrogen dependent disease. Ibig sabihin nakalusot. Yun yung toxic, umiikot. Ayan. Kaya kailangan palakasin. We have to point out na meron klaseng estrogen na toxic, yung hindi maganda sa katawan, na yun ang dapat hindi tumataas. Kasi Yun ang nagiging ginagawa mas, ng liver. Kanya if the liver is not functioning well, hindi na convert yung estrogen Into and non-toxic. it becomes detoxified. Estriol or estradiol ang nagiging non-toxic kinds of estrogen after its conversion by the liver. So dito nakita natin yung The proseso ng importance. liver napakahalaga. So if you have excessive estrogen na hindi na detoxify ng liver, you also have to look at your liver. Maybe it's not functioning Correct. well and Yun you naman. might have to detoxify the liver. Yeah. Palakasin. Palakasin. Ayun, same banana. Pag palalakasin mo ang liver by detoxifying it so that it can do the job it was meant to do. That's right. Alright, 0909-042-8116 from Michael Isuga, Camarines Sur. Good PM. Tanong ko lang po, ano ang gagawin sa singit sa may hita ko po? Lagi pong nangangati at parang nagsusugat na sa kakakamot ko. Well, thank you. So first thing you should do, stop scratching. Oo. Kasi ang Lalong pagkamot mo, kumakalat. dahil sa kuko mo, sisirain mo yung balat. Mag-uumpisang magkasugat doon, magkakaroon ng impeksyon, kakalat pa lalo ngayon ang impeksyon. Bakit mangangati yan? Well, there is bacteria or fungus there that is not healthy. In other words, yung singit ng, lalo na ng lalaki, pareho ng babae, ay parating nababasa sa pawis yan. And that is, at saka nagiging acidic because of the sweating. Sweat. And it is a trigger for an increase in the life of the bacteria and the fungus that is normally resident there. Dapat yan may balanse doon. So anong pwede mong gawin? Please, ugasan mo. Wash it if you need to wash it several times a day. At maglagay ka dyan ng, kung gusto mo maglagay ng kaunting pulbo dyan, para hindi naiiwang basa at moist in order to stop the bacterial and fungal activity. Pero yan, very basic lang naman yan. Hindi ko naman alam kung anong paraan mo sa pamumuhay. Pero kung ikaw ay lalaki, yun yung kalinisang yun ay mahalaga din. After playing basketball yung iba, dapat they have to change, wash, no? Hindi, tapos kung susuotin mo lang, yung sinuot mo dapat bago malinis. mag-basketball. Hindi naman maganda. Tapos pababayaan mo ng matuyo na yan at lahat. No. Go there, wash your private parts with a good soap para it becomes less acidic and it becomes clean at hindi nagpapalaganap ng mikrobyo dyan at saka ng mga hindi Siguro at magandang night, bacteria. you put virgin coconut oil kasi kung minsan nagda-dry up na rin, kaya nangangati din. Ay, kung Virgin ang coconut pangangati oil. dahil sa katuyuan, Dryness. that's another story. Opo. But I would say that because of the place, that is usually always somewhat moist. Moist. Hindi masyado natutuyuan yan.
Pero yung virgin coconut oil, pwede mong ipahid sa singit mo Antifungal. para parang antibacterial, antifloral yan. Para hindi na lumaganap ang anumang infeksyon ng pagpapawis. Opo. Di ba? That's right. Alright, 0936-326-3987. Jovencita de Leon, 62, Nueva Ecija. Naraspa ho ako, pero lalong kumapal ang lining ng matris ko. Kaya din ako dinudugo. Ano ho ang magandang gawin dito? Well, the question that I ask is it, do you feel it is a right attribution to say that dahil niraspa ako, kanya ako'y lalong dinudugo? Walang connection Walang yun. connection. Maari pong may existing problem na talaga nagha-hyperplasia, kumakapal yung kanyang uterus. Kaya nga Yun ang kailangan natin sila, sabihin. Ano DNC. ba ibig sabihin ng pagraraspa? Yung pagraraspa po ay pagkayod ng lining. endometrium Opo. sa matris ng babae. Para maalis yung pagraspa. Para mabalik sa normal. Yung Sa normal normal menstruation and all that. So, hindi po nagpapakapal yan ng endometrium ninyo necessarily. Ngayon, dito, pag kumakapal ang endometrium mo at sobrang kumakapal, it may be because of a hormonal problem. Tingnan mo naman ngayon her kung case, anong 62 out of years balance sa iyong hormonal profile. Magpa-panel check kayo para matingnan ninyo and masabi sa iyo ng obstetrician ninyo or gynecologist kung bakit nagkakagano. But again, ang mahalaga din dito ang diet mo. Diet. Anong kinakain mo. Hindi ba? Kanya, Yeah. mag-ingat ka sa kinakain mo, brother. 62 years old na siya, no? So, kinakailangan siguro Pauwi na talaga, sa- makita kasi talagang may hormonal imbalance na yan. Oo. At At the age 62 years. of 62. 62. 0936-034-2919 from Bernie of Rizal. Yung anak ko, 3 months buntis ayon sa ultrasound niya. Tapos may nakitang cyst. Ano po ang gagawin niya? Unang-una, nasaan yung cyst? Hindi natin alam kung Hindi nasaan natin yung alam cyst. at hindi mo nasabi sa amin eh. But let's assume the cyst is there. Ano yun? Siguro outside or the tube of Baka the... naman nasa may cervix lang yung cyst. Oh, So, okay lang. Depende Go kasi on kung with nasaan pregnancy. yung... Opo. Yung cyst eh. Na, and you have to ask your obstetrician whether it is safe to undergo that operation while you are pregnant. Alam mo kasi, ang cyst dyan, in the ovary or in the stem or in your uterus, many times, sabi ng doktor dyan, bastan mo lang, kung hindi naman lumalaki, pabayaan mo, Hayaan hindi ka lang. naman papatayin ng cyst na yun. Opo. So, ganun po ang sinasabi nila. But if you're pregnant, the doctor will have to assess whether it's a Yeah. danger to your pregnancy. Kung matuloy yung cyst na yon o kung lumalaki yung Kung cyst na lumalaki. yon. And that is a matter of medical evaluation. No? I-monitor dapat. Oo, kasi iba ang sitwasyon kung Pag ikaw ay buntis. buntis o hindi buntis. Eh. Napakalaki. Pag hindi ka buntis, marami kang magagawa para pagalingin ang sarili mo. Yeah. Para hindi ka mapeligro sa hormone o sa tumor na lumalaki dyan sa iyong lugar ng matris. Merong isang home remedy sa mga tungkol sa mga cyst, no? And they found out in one of those scientific studies na yung ginagamit nila anti-inflammatory, abay nawala ang cyst. It can happen. It Kanya can. lang, I'm sure many of those tests were not on a pregnant woman. Yeah. Yun ang diferensya. Wow, we've run out of time. Sinisiglan ako. Don't forget, si Dr. Marisa Torre, Doctor of Homeopathy Clinic, dyan po sa MR Torre MD Alternative Health Clinic, 9196A Catmon Street, San Antonio Village, Makati City. Telephone number 02-553-7289. Mobile number 0917-853-5997. Ang email niya, marisa@yahoo.com. I want to thank you, Dr. Marisa, for Welcome being with po. us. Welcome. And Brother Vic, thank you for being with us. Would you join us and say a little prayer for lahat ng nakikinig sa atin? Maabot o hindi alam kung anong gagawin para pagalingin ang sarili nila. Manalig sila sa Diyos, sa ating Panginoon. At gusto niyang pagalingin lahat ng nagtitiwala sa Kanya at naniniwala sa Kanya. Yeah. Brother Vic, you want to start us in prayer?
Aming dakilang Diyos, lumalapit kami sa iyong trono biyaya sa pangalan ni Jesus. At nagpapasalamat kami, Panginoon, na may pagkakataon, may Yes. angat ang iyong pangalan bilang isang dakilang Diyos na nagpapagaling. Ang mga tao nakikinig at narinig ang aming panalangin sa kanila ay, Panginoon, tunay na nangangailangan. Ngunit, Panginoon, ikaw, dakila ka. Alam mo kung anong mga pangangailangan nila at walang imposible sa iyo, Panginoon. Hipuin mo sila sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu at, Panginoon, bigyan mo sila ng kagalingan katulad na sinasabi, by the stripes of Jesus, we are healed of all of our afflictions. Panginoon, pinanghahawakan namin ito upang, Panginoon, may makapag-minister sa kanila at ang pagmamahal mo sa kanila, Panginoon, ay higit lang sa pagpagaling nito, kundi sila ay makapag-recognize na ikaw, dakilang Diyos, mahal mo sila at gusto mong sila ay magkakaroon ng experience sa iyo. Bring this an opportunity na sila ay makilala ka at, Panginoon, sambahin ka bilang kanilang dakilang Diyos sa kanilang sarili at sa kanilang pamilya. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat po sa inyong pag-subaybay sa ating programa. We hope you were pleased with it. And we will see you next week. God bless you and thank you, Dr. Marisa, Welcome. once again. Sa David, salamat rin.